Nagawas dili ka sa speakers. Sakyan na no? Hi everyone! Hi mga kalaag! Welcome back! It's me again, Irene. Welcome for another unboxing video today. Actually guys, medyo matagal-tagal akong hindi nakapag-vlog, hindi nakapag-online kasi ang dami kasing trabaho, dami kasing gagawin sa school. Mga around 3 weeks na wala akong upload. So pasensya na po talaga at I have observed nag-decrease ang aking mga subscribers. Almost 20 ang naglagas. So, nasasayangan kasi ako. Ngayon, wala naman ako ibang ma-content. Hindi naman ako nakapaglaag. Usually, the content of my channel is laag. At hindi naman ako nakapaglaag ngayon. And now, we'll have another video, unboxing video. Now, I intend to share this because this object that I am going to unbox today ay magagamit natin sa mga YouTuber for their live streaming. So, let's go! Sabayan mo ako sa ating unboxing. Ano ba? Dito tayo magsimula. Bubutasin na lang natin to guys. Actually guys, this item, this parcel is not my order. Pero ako ang gumagawa ng unboxing dahil magagamit ko naman ito at ipapagamit naman ito sa akin. Yes. Okay guys, nabuksan na natin. Dalawang box ito. So we have this and the other one. Ito na siya guys. Dalawang parcel sa dalawang item sa loob ng isang parcel. So let's get into the first box. This is professional universal wireless microphone. Ay, microphone pala ito. Actually guys, hindi ko alam kung anong order ito kasi yung asawa ko lang nag-order. Tingnan natin kung ano ang itsura ng microphone na ito. Yan pala, hindi natin sisirain ang box kasi magagamit natin ito. And dadang! Ito na siya. Okay, so pambalot siguro ito, panlinis. Here's the microphone. Okay, isang microphone. Dalawang microphone, guys. Tingnan nyo, guys. Dalawang microphone. Attachment para sa microphone ay ito. This one. Battery. Uy, rechargeable battery. Ito, mga rechargeable. Tatlo na sinama na dito sa parcel. And this one, hindi ko alam kung saan to gagamitin. I know this one is for the microphone. This one is for the charger. Okay, so we have this already. Ito. Ilang item ba ang laman ng isang box? Dalawang mic. Isang ganito, parang remote control. Battery, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tatlong batteries. At saka tatlong ganito. Dalawang ganito pala. Isang ganito. At isang connector para sa pagcha-charge natin. And the other box is live sound card. Wired condenser microphone. So, kasama, sabay pala itong dalawa. So, ito ang nasa loob. Okay, tanggalin natin. Guys, control. Mayroong connector again. 1, 2. Tatlong connector at isang, tatlong ganito. Pero yung dalawa, ganito lang ang saksakan niya. Pero ang isa is USB type. And this one, ito na ang magko-control. Yes, makaka-music na tayo. Pero actually, sabi ng asawa ko, para saan daw niya gagamitin ito? Para daw sa aming car, dahil pwede na kami daw mag-video key doon sa loob ng car. At sabi ko sa kanya, can I use this one for my live streaming? Sabi niya, pwede daw.
So, tingnan natin kung how it works. Magpapatulong ko sa kanya mamaya or titingnan ko kung paano niya ito papaganahin. Kaya na siguro pag wala na siyang trabaho, tuturuan niya ako kung paano ito i-operate. So, abangan natin ang next episode kung paano ito gagamitin. So, that's all for today. Thank you for joining me in my unboxing video. Bye-bye! By the way, shout out nga sa mga laging nagpa-follow. And please don't forget to like, share, and subscribe. See you next time. Bye! A few moments later. Okay guys, simulan na natin ang ating pag-assemble ng ating live sound card. Wired condenser microphone. At saka may kasama namang professional universal wireless microphone. Yung pinakita ko sa inyo kanina na dalawa. Pero, ito ang ating taga-assemble guys. Of course, kasama natin si Maki. Hello Mac, wanna join our vlog? Wala kang sumusunod sa akin. Check muna natin yung mga laman ng ating nabili. Meron sa mo. Before that, kailangan na natin ang extension. Pins po. Meron pala siyang mga wire na kuwan. Wala, pero maiksi guys. Tapos, kukonect natin guys. Gamit nitong connector na to. So, dito natin ito ikakabit guys. Ito para sa headset niya guys. Tapos, yan ay pupunta doon sa likod ng amplifier. Dito sa, marami to guys. Maraming mapagpipilian pero dito natin nilagay sa auxiliary guys. Yan, sa red at saka sa white. Tapos, yung connector naman guys para clear natin. Headphone at saka dito sa live ito guys. Dalawang live. May live 1, may live 2. Pwede dalawa guys. Tapos, parang may power source siya. Ito yung cord niya guys. Saksak lang natin guys. Tapos, magnakaw tayo ng charger. Ano natin kakabit guys. Kasi may automatic voltage regulator. Dito na tayo guys ha. 220. 220 yan sila. Start na natin. Tayo na natin i-play. At tayo ng music guys. YouTube. Lady Gaga guys. Ako pala na on guys. Sorry guys. Long press lang guys. Long press. Ayan na. Skip ads. Dandan natin guys. Kasi gabi na. Nakakahiya sa kapitbahay guys. Sige lang, ako rin mag-adjust ano para sa kapitay. Ano tayo may magkanta guys. Ikabit natin ito kasamang wireless microphone guys. Yung wireless guys. Yung receiver na guys, receiver. Ayan, may lalagyan ng battery. So yung battery niya guys is 3.7 volts. Medyo malaki-laki na guys. Ayaw. Lah, kasi malaki ito guys, tapos maliit yung butas. Hanap tayo ng extension guys. Extension, ano yan, yung galing sa malaki, pinaliit guys. Saksak lang yan, ganyan. Tapos, dito guys sa condenser. Tignan natin itong microphone guys.
Kung dalawa, may kaluit, ipakita. Tatlong battery yung pinadala guys kasi dalawang wireless microphone at saka itong receiver na may battery yan. Try na natin guys. May switch dito guys, kailangan i-on. Ayan. Check. Hello. Connected na tayo guys. Sa amplifier na tayo guys. Ayan, sound check. Handa na tayo kasi gabi na guys. Eko kaayo. Ayan, check. Sa cellphone tayo guys. Ayan. It's been way too long since I realized you're the most important. Right, you're close to me, 'cause I know you break so easily. And then I told her, I no matter how I try to be the right love at the wrong time. The next day. Kagabi, in-install namin sa amplifier. Ngayon, dito na naman kami sa car mag-i-install. Dahil ito ang main purpose niya na dito niya ikakabit sa sasakyan. Kung kami ay magta-travel, meron kaming pang video okay na. Sa pag-install sa car guys, parang madali lang ito. Gamit lang itong cord para sa power cord niya. Ito yung kabilang dulo niya. Yung maliit, ito sa likod. Awa po. Tapos ito dito sa car charger. Tapos itong isang cord kakabit natin dito sa headset. Tapos itong kabilang dulo dito sa auxiliary ng car stereo. Auxiliary. Tapos iset lang sa auxiliary. Yan, auxiliary. Set mo lang sa auxiliary. Tapos i-on natin yung V8. Ano? Ang wireless. Ang receiver. Okay na. Hello. Nauna ba? Nauna ba niya? Nauna. Green na. Pag-green. Ha? Hey. Oh, meron ka guys. Check. Sound check. Mura lagi echo. Nag-echo man siya. Tapos, gamit ang cellphone. Nasa bahay lang naman tayo guys. Ka-wifi. YouTube tayo guys. Hanap na naman tayo ng music, pang karaoke. Iset pala natin muna yung kuhan. Bluetooth. Tapos, hanapin mo yung V8. Yan o, V8. Bluetooth connected. Connected na siya. Volume. Control lang guys. Hey. Try natin guys. Hello. Nagawas dito na sa speaker. Sakyan na no? Wala guys, video kiss sa sasakyan na guys. Tuntungan na lang anak mo yung kung ano. I should have known our love was older than the past. Throwing my life away on songs I never heard.
just a speaking word. I made you die inside, but you love me. We don't believe the world, no, the world can be my paradise. When you make me love to me, then I just couldn't see the light. As long as I got you, as long as you got me, as long as we got